guys! It's Kat! So for today's video is may panibago na naman tayong video na kung saan is mag-makeup lang tayo, pero ang gagamitin natin is pulbo at liptint lang. So ayun nga guys, nakikita nyo naman nang wala na akong makeup at kakatapos ko lang pong maghilamos. Ayan, kita nyo, basa pa yung ano ko. At nandito na naman ako sa kwarto namin na walang ka-electric fan, grabe. At pinagpapawisan na naman ako. Pero andito lang naman ako sa pinto namin. So, ayun na nga guys, at namumutla yung pagmumukha ko. Kasi ba naman, nag-daily vlogs ako. So, ayun, edit, upload, edit video, upload. Yun ang routine ko nung isang linggo. Kaya ayan. Really, nigga? Ayan ang resulta. Kinukulang na tayo sa tulog. At nawawalan na ako ng dugo. Oh my God. Hindi ko na gagawin yun. Napakabad nun. Baka tayo magkasakit at kayo din. Baka ganun ang ginagawa nyo. Nagkakadahilo-hilo na kayo kaka-video, edit, vlog, edit, upload. Ayun. Hi, kailangan nyo pa rin magpahinga at mag-ipon ng lakas dahil mahirap tayo pag nagkasakit. So, ayun nga, ito ang ating content for today. May nagsabi sa akin, what's on my phone daw yung i-content ko. Yung ginagamit ko pong phone is yung pinapang video ko. So, hindi ko po muna magagawa yun. So, ayun, kaya ito ang kinontent ko ngayon. Sinabi ko nga pala sa sarili ko guys, is maaga ako matutulog ngayon. Siguro mga 10. Ayun nga guys, maya-maya is matutulog na ako. Bukas ko ito i-edit at i-upload. At ngayon is 8:30 na po ng gabi. So, ayun nga, mag-start na tayo. So, ayun na po guys, gagamitin ko na itong Johnson's powder. Ayan. At ito na siya. Ano ba yun? Naiinis ako kasi ang putla ko ba? Ay, natanggal yung mic. Natanggal yung mic ko, guys. Kabit ko lang. Tas guys, ang gagamitin ko lang lip tint is ito. Nabura na yung ano niya, yung brand niya. Basta dal ata to. Ay, hindi lang ako sure. Tas ang shade niya is berry macaroon. So ayan, ito yung gagawin kong blush on at lipstick or lip tint. Minsan, pwede rin nyo tong ganito rin kayo sa vlog nyo para naman maging fresh lang kayo sa vlog nyo. Ganon. Ay, nako! Ayan. Okay lang yun guys kapag ano. Kasi naman, lalagyan lang ulit natin yan ng powder. Titingnan ako anong one. At syempre, di ba guys, hindi naman mawawala ang ating kilay. Guys, ito yung ating pangkilay. Ito yung Sasa Lady. At napakaganda pala nito guys. Mura lang to. 60 plus lang to. Binili ko to sa Shopee. Ayan ha. Ano tayo ng Shopee, no? Ano tayo? Tawag no? Suki tayo ni Shopee. Huwag kayong
matatakot na bumili ng mga ganito kasi guys, basta titignan nyo lang yung review. Guys, makikita nyo talaga sa review yung tunay na quality ng product kasi ayun. So ayun na nga po guys, nagkikilay na tayo ngayon at kita nyo naman na na-outlinean ko muna yung kilay ko bago ko i-fill yung loob ng aking kilay. At ayan na guys, nakikita nyo doon na nabubuo na yung aking kilay. Ayan. So wala na akong masabi. Tama na ere. So ayun, back to record na ulit tayo kasi ang pangit ng background ng music ko doon. Rinig na rinig yung TV namin. Kaya ayan, kakataas ka na lang kayo. Guys, at sulat na ginawa ko tapos. Ayan, kita niyo naman mga bakla. Ayan, tama na to mga bata. Ayun guys, tapos iba-brush lang natin. At magli-liptint na tayo. Liptint guys, liptint. So, gagamitin ko lang ulit to. At magko-curl lang tayo ng lashes. Hi guys, ayan. Pinipurl ko lang yung aking lashes. At ayan, i-curl mo hanggang magyan yung lashes. Tapos inon ko lang yung curl ko kasi sira na nga diba yan. Kaya ayan. Tayo yan. At aking ilalaglag yung aking pagbabuhok. Ay, pagbabuhok. Buhok. Ayan. Ayusin ko lang yan guys, ilalaglag ko lang siya at aura na tayo maya. Ayan, may sinasabi pa ko dyan eh. Ayan na nga guys, nilaglag ko na yung hair ko at aayusin ko lang. Grabe yung kortina, ang epal. Mama, bet you love it. Day 2. Guys, now we're eating a lechon leg. Ayan. Sarap-sarap. Dapat yun ang binalag mo? So, ayan na po guys. Napakasarap. At meron kaming steam na kangkong. Ayan. Tapos ito ang kanyang sausawa, toyo, at ang sausawa ng sarap. So guys, ayan kain. Ito pa ka na.
Pa, lechon. Yan. So guys, we're gonna napakasarap. Ito is part ng leg to, no? Palitan natin. Mukbang. So guys, we're gonna make a mukbang. Ito ang ating imumukbang. Lang. Kuhain natin yung stand natin. Alam niyo ba ang stand ko ng camera ay ayan. Yan. Ayan guys. Let's eat everyone. Ito pala yung Ay mo kainin to, Katherine. wait lang. Inubusan niyo na ako. Ano? Sa plato mo. Ba't wala akong plato? Di pa pala akong... Masarap. Yes, yo. Sarap. Ano? Diba? Ikaw, di ba? Ang takaw mo, baka... Ako mo, Katherine. Baka tuba mo nga niya. Tuba ka naman kumain eh. Hindi mo nalalaan. Ang dami mo na nakain. At tapos, itry po natin tong sausawan ng suka. Sabi mo, dinibilangan ka. Eh, ano to? Ano to? Bato ka ng taba. Diyan na, hanggang ang mapiga nga. Lumabas na. Yung nga yung ginawa niya doon, ganito yung ginawa niya na kinain ng sarap. May blood eh. Naka-blood siya. Oo, sobra kayo nagawa ko na. At nagawa ko na ng ganito, puro taba. Posibleng ibalik kung lalalaman ng sa bansa. Ngunit ang ATF nais na Magkain pa naman sa hindi niya nalalaan, ang dami niya nakakain. Bihira lang talaga ako kumain ng baboy, guys. Kasi na ba yung mic namin? Bihira lang ako kumain ng baboy. Ang dami pa naman naibad ngayon. Bye-bye. Naibad? Sarap ng kangkong. Guys, ang sarap ng kangkong. Namitas ako dyan sa mini garden ni Mama. Mataas ang tubig sa baklaran? Malap. Daming tao din eh. Ayun guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag mong kakalimutang mag-like, share, and subscribe. At huwag mo na rin kalimutan mag-comment kung may suggestion kang content. Comment mo na yan. Bye-bye!